Yung board. Bread? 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 May class ka? Tubig ka na doon ah.
Wala Colgate. Ano? Hmm? Colgate. Wala Colgate.
Ano ba? Ang ano siya?
Tapos na tayo, oy. Iya ba pa to kayi man ta? Uy, shampoo? May mga kanol ka. Sige, ate. Galit siya, ha? Hindi ko ba yan? Uy, kayo kumisipot. Diba mo na, kung ipangita ka mo dyan. Luga-luga na sinang imo. Ito nga, bidya kaya ako, ninitat ko siya biluga. Diba tayo kasi katagta? Oo. Ay, nitila yung buwa o. Ako na nilapay. Kaya ako diniyan sa akin, mama. Hindi ba yung diba yan ang ituwa o? Kaya wala ko pinalita. Wala ko pinalita. Di ba yung buwa? Ano ba yung at ang bakanda o. Ay, ako din eh. Kaya ako ganun mo ko.
lagi sa ako, hindi ko lang kuhan.
Ayan yung ano mo, yung YouTube channel mo. Hindi pa tayo naka-start sa step 2 kasi kailangan natin ang code verification na galing doon sa number na binigay mo. And pag na-start na natin yan, ma-approve yan. Ayan. Kailangan na yung code galing doon sa number sa Pilipinas.
or matataranta ka. Guys, panoorin ko na hanggang muli at i-share mo na rin, i-follow mo na rin yung mga notification. Ah!
Ito lang.
Wala na, Joy.
ba to, Joy? Dala. Nantawan yung anay kung may klase. Dala ganito, Joy. Dala.
Sige yo, sabi yo. Oh.
Basta sa mong batang naligo. Abang bata to.
Go!
Boss? Hindi na itong paano sa... Boss? Hindi na itong paano sa... Boss? Hindi na itong paano sa... Boss? Hindi na itong paano sa...
Wala,
Ito,
Balang ako makatulog sila. Papaitas mo. Ay, ako lang tayo.
Ano lang yung kasiping?
Hi! Pwede na pag-gusinday.
Pa? Wala! Pwede man ba iba sa ano yung day off? Eh, halos ka nang pinagpapaano sa ang iba, hindi ka pala sila. Hindi, gigit ko. Ay, may mo siya. Tapos kami, wala ko bakal lang sa yacht. Ah, kaya, hindi ka lang hindi mo ko paano sa Uy, ako na pandar. Ako lang palibot. Ginalutog. Baka nakamukay sa magmakagalit. Ay, ako, chair po, see? Ay, ang lang niya po, hindi ako ma-share. Anong sa ako? Hindi ko pa paano sa diba? Hindi na lang. Kapag hindi ka tapos hindi ka pa pala mag-video.
Ikaw pala kung ano ka man. Ikaw nag-aalit dyan sa kalapit. Hindi mo na kilala niya. Ang ewan ng problema yan ang ilay. Boy, pwede mama, baka tumupag ko. Ito eh. Ako na lang kumitaas. Tama dito yun ito. Mas punta yung mga problema sa kabuhay. Ako dito.
Wala mo. Ha? Anak? Vlog? Asan sila dati mo? Marunong. Nakakaw yung kasama mo na eh.
Valentine's night. Sana all. Ah, oh, buot ina pagtulog. Buot ina pagtulog. Oh, gani. Hmm. Ari.
Ken, ready, Ken. Nasa sa buha, Ken. Dito na ka mabalaki na. Ang pangalan ko mabalaki. Bakal ka ticket. Mapalas na lang ko pa. Sa padjay. Sensay. May isa pa ko to daan kanina. Nato? Saan ko ba namin ba? Ay, nagin. Apa? Tigima. Tigima ka ba yun? Tig-20 gani pa? Kinakita ko yung daw sound music lang. Ay, awaming guy! Gaga! Istila ko, parang. Tig 20 ang isa. Ay, last na rin ka. Ikang bansing na ka rin pa. Ano nga, nato ko masunod ka. Napo? Yot, karoon na gani mo ano kami. Ay, abaw!
May ano po din kami, may ini ng bapod. Kaso lang sa limang piso. Anong cellphone, ako plus, ano gusto dami. Nakasugin uto din kay ginambutang ligtong amo number. Number kaya karami yung convention. Ganda ng sipan. Ganda ng last ng handset. Last ko. Ubas eh. Naku, balon law.
Kuha naman ka mo dahil shampoo kag. Namian ko kag. Patas na ka ba tayong ganay? Ay, dito. Ang kulit dito. Wasak na ganyan. Wasak mo pa. Ang tikit. Ang tikit ba pang? Tara.
Init.
Thank you.
Papaligin ko siya. Oh, may puti kayo. Man, ayan na. Wow! Oh, diba? Dalawa. Magkakan naman. Huwag na mapahamin ko dati. Sabi, ikaw naman tanaw sa amin. Ay, siya ako. Huwag na sabi ko na. Madula ka, madula ka. Ayan na, pakalibutin ko ang ulo niya. Wala, ano na pakalibutin ko ang ulo niya. Sabi niya, laga, di ba? Yes, di ba? Ito ay yan, di ba? Yes, Sophia, naman Sophia. Wala ka po sa malakas na kuha.
yun? Uy!
Thank you.